Okay na po? Ah, wait lang, may sasakay na po. Ay, sorry. Thank you, Kuya Mac. Ingat ah. Ay, bukas pa. Ano, ako na. Bukas pa. Okay, sa Guadalupe ma'am, no? Nakatapos pa sana ako. Jo, nakatapos pa sana ako. Padong pa sana ako sa shop. Padong pa sana ako sa shop. Ha? Oo. Mapagan talaga maghanap ng kwarta. Kay Juan. Maski dati noyo ako, Juan. May gusto talaga ako. Much later. Ma'am, kanan. Hindi ka sa Bicol, ma'am. Ay, kayo na pala. Kung sikreto mo lang sabi ko. Albay. Ika. Pari pa lang kita. Sa din. Ginubatan. Nakapiyuduran ako. Ah. Dito sa side, dito mo baba sa side. Sa wala. Oo. Pag gusto mo magpagunting, libre ko ikang gunting sa akin yung guntingan. Arin dyan. O yan doon. Pag Ay, sayang. Nakapagunting pa lang ako. tangalan ko lang sa di atras. Atras, pwede. Sige pa naman. Usad, may napasayro ako, taga Masarawag, kababayan. Taga Masarawag ka? Hindi, ano pa ko, Mulad Bukad, Grande. Mulad Bukad. Ah. Diyan ako nag-eskwela kaya sa Morms dati. Pari pa lang kita. 97. Buhatin mo nga to, Adrin. Ron! Yeah, tama bang bayad ko? 360 lang, madam. Sa likod. Ay, sige po. Ayoko dyan. Yeah, di mga aling barbero ko, tagaw bilyar. Kinayad yan. to mga pinsan ko. Basta puro didibikol. Basta pala na kung ano pwede ako yan magapit. Oo, saan ka naguli, dide? Valenzuela po. Arayo. Igun ka sabi ka na sabi sa akin. Busy kay ato, chismoso lang kaya yan to. Ay kakaka-istorya. Chismoso yan tong maray kaya Oo. biglayan kami sa tong istorya. Marayan. Salamat ha. Sige po. Pasarado. Okay.